minutes natin makukuha up to Naga. Left side is our physical church, Desambang Kristiyano ng Iriga City. Bakit nga ba rin pupuntang Naga today? Because meron akong program ng 8 o'clock sana today. So sana makahabol tayo. And saan ba particularly ang punta natin? I'm going to the Bicol Medical Center this morning at 8 o'clock. Yung ibang school right now wala nang pasok, pero there are still, I think, public schools na ongoing pa rin ang classes. So if you will notice, medyo marami pa rin mga sasakyan sa kalsada. Wala pang 5 minutes madadaanan natin bahay ni Senator Laila de Lima, ex-senator pa. So dito may famous na hot spring, yung Masuso. Ayan, sa left side yung daanan niya. Masuso Hot and Cold Spring. Yung bahay na to sa right side, meron yung cherry blossoms. Itong nasa gate niya, kaso ngayon hindi siya namumulaklak. Yan, Kanamo Restaurant, famous for lomi, other Iriga dishes. The Iriga Justice Hall, Casoreco 3, nasa left side.
7 o'clock na, sana hindi ako malate. Kaya ko ba? Nag-react naman kung sa tingin nyo kaya kong hindi malate ng 8 o'clock. Kasi I think it's 32 kilometers away pa, and this is from Iriga to Naga City. Check natin yung gas natin. So may 2 bars pa naman to. So, yung mga pauwi na Iriga, stay tuned tayo sa channel ko. Kasi may kita nyo dito yung bridge na I think this is Bao Iriga Bridge. Ang tagal na nito, hindi pa rin naayos. So may time po ito ng pag-open lang, no? From 4 morning, ang open niya lang, pwede tayong dumaan ng I think 6 to 9 a.m. And then sa gabi naman, from 4 to 7 p.m. lang. So huwag kayong magkakamali na dumaan kasi close road yan. Mayroon lang talagang given time para makadaan tayo. This is due to ano pa to? Bagyong Christine. So nagko-close road pa rin siya. Nire-repair pa rin. So ito, nasa right side natin, bahay ni Senator Lima. Yan po siya. Marami ng poster sa harap ng bahay nila. So ito na po yung sabi kong Iriga Bao Bridge. Sa ngayon, makakadaan pa tayo kasi 7 o'clock pa lang naman. But pag come 9 o'clock, i-close po nila ito. O yung mga nasa Manila dyan, ito na yung Iriga Bao Bridge, hindi pa rin tapos. So wag na muna kayo mag-expect na makadaan. Pag-alangan yung oras yung dating nyo, dahil kino-close po ito. Again, ang open niya is every morning ng 6 to 9 a.m. and sa gabi open siya ng 4 to 7 p.m. lang po. Pwede dumaan. Kumusta ba dyan sa Manila? Mahirap nang makauwi, no? Punuan na sa bus? Kapit lang, makakasakay din kayo. Makakauwi rin kayo sa mga pamilya nyo. So ngayon, we are entering Baaw. Ayan na yung Baaw Community College.
pauwi talaga ng Bicol, medyo magbaon kayo na mahabang pasensya kasi ang dami pong road repairs. Baon kayo ng mga ano nyo, food nyo. Pag pumasok kayo ng Bicol, get ready sa traffic and sa road repairs. I-update ko lang din kayo. Dito sa bandang right side, may ginagawang Baaw Diversion Road. Yan o. Kita nyo yan? Malawak, no? Ang labas niyan, doon na sa, lagpas ng, yung may parang turtle na star. Nakalimutan ko yung establishment sa right, bandang right side. Basta doon yung labas niyan. Para medyo makakalagpas ka na sa traffic dito. Sentro. Okay, so we are approaching the Baaw Public Market. Nandito po sa left side. Ayan.
sa pinaka main highway going to Naga City. Ayan na, may nakikita na tayong mga bus, trucks. Turtle, nakalimutan ko. Ano pala siya, Bao Water District pala yun. So yung sinabi ko kanina ginagawang parang Bao Diversion Road. Ito yung labas niya sa main highway na. Ito na po sa right side. Oh. Lagpas lang siya ng konti sa Bao Water District. Kumusta naman kayo dyan? Okay pa ba? Nakapag-breakfast ba kayo? Ako, I had my coffee and bread. Pero alam niyo, sa totoo lang kinakabahan ako. Parang malilate talaga ako. Ano sa tingin niyo? Malilate ba ako? And mind you ha, nasi-CR ako. Kaya lang parang hindi ko kaya mag-stop. Baka malate na nga ako talaga. So to all Filipinos around the world, namimiss niyo ba yung Camarines Sur? Ito pa rin, Camarines Sur pa rin siya.
history before. So, talagang tayo sa driving. Ano kasi ako, relax driving. Dito may bilihan ng pansit bato, oh. Yung Jesus Gundo pansit bato. I'm sure yung mga Bicolano dyan all over the world miss yung pansit bato, no? Sige, one of these days magbablog ako ng pansit bato. Dito sa amin sa Iriga, nilalagyan siya ng dinuguan combined. So gusto nyo ba nun? Pansit bato with dinuguan. Sarap din for breakfast. Tapos merong tawag doon, sinapot. Yung sinapot in Tagalog sa amin, ano siya turon na walang sugar. Medyo bilisan ko na kaya talagang feeling ko malilate na ako eh. What do you do kapag mag-isa lang kayo nag-drive? Ako, ito yung time ko for devotion. Hindi naman totally kasi diba sabi nga mas maganda talaga kung naka focus ka sa meditation. Pero meron pa rin naman akong time for that. I mean, pag ganitong mga times na nagdadrive ako, hindi ko rin sinasayang yung oras ko for continuous communicating with the Lord. So ano bang ginagawa ko? Usually nagpa-play ako ng devotional audio book. Nagpapaplay ng Christian songs.
ba kayo dyan? Ako kasi nasi CR na. Gusto ko nang mag wee break. Pero feeling ko hindi ko magagawa at baka malate na nga ako. Sarap na mag-swimming ngayon, no? Summer. Ang init dito sa Bicol. Kumusta ba dyan? Siguro, all over the Philippines talaga nakaka-experience tayo ngayon ng, no? Sobrang init.
the Pili Diversion Road na nga pala.
si Bisua. And sa right side, we are approaching po yung Pili Airport. So, ayan, nag-empty gas na tayo. Kailangan na po natin magpag-gas up. I feel sleepy. Sana may madaanan tayong coffee shop. approaching po tayo sa leopard ng left side is the
CWC or Camarines Sur Water Sports Complex. Feeling ko malilate nga talaga ako. Ang dami ng sasakyan. Tapos wala pa tayong gas. So, ay! Hindi naman siya ngayon. Kanina nagbiblink-blink na to. Plan ko sana after pa na activity ko ako magpapagas. Sana umabot pa tayo. Sana nakisama si Car. Konti na lang eh, we are approaching Naga City na. Medyo nagka-traffic lang po.
pa rin sasakyan. So I think we're really becoming late. Pero pagyayin niyo po, kung ito sa mga mga dito na dahon.
So, yun guys. Maraming salamat sa pagsama sa akin papunta dito sa Bicol Medical Center. Bye guys. Have a great day.